First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Ayan nga, katatapos lang ng ulan dito sa amin. Pero kahit may ulan, hindi mapipigil si Aling Fiona para samahan kong bumili ng cellphone niya. Ayan nga, lalabas na kami sa aming bahay. Pero tingnan ninyo, basa ang kalsada. Pero bago kami pumunta doon sa bilihan ng cellphone, dumaan muna kami dito kay Uwang Eatery. Siyempre, bibili kami ng kanilang pinagmamalaking sisig. Ito pala ang sisig ni Uwang. Hi, Madam Uwang! Ang ganda-ganda nga naman ni Madam Uwang ngayong umagang ito. Bukas nga pala ang karinderya ni Aling Uwang araw-araw at maraming kumakain dito. At syempre, dahil nga mapifeature sa vlog si Aling Uwang, dinagdagan niya yung aming binili. Ayan pa, diba? Thank you, thank you, thank you! Pagkatapos ng kunin yung binili namin, diretso na kami dito sa bilihan ng cellphone. Syempre, dumaan pa kami kung saan-saan, pero dito lang naman din kami pala pupunta. Dito sa bilihan ng cellphone. So samahan nyo ako para piliin na yung cellphone na gusto ni Fiona. Dito lang yan, pumunta kami dito sa Vivo Umingan sa PCC1. Pagpasok ko makikita mo nga yung mga magagandang dilag dito na naghihintay sa akin. Pero mukha silang mga naka-Biyernes Santo. Bakit kaya? Welcome nga pala dito sa PCC1. Sa lahat ng gustong kumuha ng cash at installment, pwede lang kayong pumunta dito. Lagi silang open. Hanapin nyo lang yung mga babaeng nanditong at hanapin nyo rin yung isa sa pinakamagandang agent nila sa Home Credit. Andyan din po siya. Marami po silang mga cellphone dito gaya ng Realme, Oppo at Vivo. Bago nga pala umalis sila ate, sabi nila kaway muna daw sila sa camera. Ayan, yung pinakamagandang agent ng Home Credit. Ayan po silang lahat. At ayan si Aling Fionang maliit. Titignan niya yung mga cellphone daw nila at i-check kung ano yung mga gusto niyang pipiliin, kung anong kulay. At syempre, bago namin mapili, sabi namin, installment na lang. Kaya sabi ko kay ate, i-process na niya. Ito si ate naman, busy-busyhan para linisin at i-check daw yung kanyang mga items. At may napili na pala si Aling Fiona na cellphone. Sabi niya, yung mura lang daw kasi wala daw siyang pera. At syempre, sabi ko naman, mas mabuti yan kasi para hindi ka mahirapang magbayad. Ayan, kunenta nga namin kung magkano ang down payment at magkano rin yung installment niya. At sabi namin, 6 na buwan lang para mabilis matapos. So ayun na nga, habang andito kami, dumadagsa na yung maraming customer ng PCC1. Hello guys! Welcome to PCC1 Umingan. I'm Queenie, Oppo Promoter. I'm Tisha, FL and Vivo Promoter. Sa mga nagbabalak po dyan or gustong bumili ng ating mga units na phones, dito lang po tayo sa may Avalos Street, corner with Mabini Street. Offer good services and more free. What are you waiting for? Tara na sa PCC1! Harap na! Diba, halatang masayang-masaya sila ate at memories ang kanilang mga linya. Meron! So, ayan na nga, nakakita na si Aling Fiona ng kanyang cellphone. So, ngayon, i-check na lang kung talagang gumagana o walang defective yung units na napili ni Madam Fiona. Ang napili pala ni Madam Fiona ay ang Vivo Y16. So, ayan na nga, pinapakita na ni ate girl ang napakagandang cellphone. Kagaya niya, Emerald! So, ayun na nga. Sabi nga ni Madam Fiona, ate, tignan mo ng mabuti para pakitang walang sira, ha? Emerald! Sa lahat pala ng gustong mag-avail ng installment dito sa PCC1, hanapin lang si ate girl na napakagandang Home Credit, Emerald. At syempre, huwag kakalimutan ang One Valid ID at ang pinaka-importante, ang pang-down payment, diba mga ate girls? At hindi lang yan, meron din silang binigay na mga freebies sa atin, gaya na nga itong ginagawa ni Ate Gerd. Para protektado ang cellphone, nilagyan nila ng screen protector ang bagong cellphone ni Aling Fiona. Dahil ito ay freebie lang din naman, kaya pinalagay na para minsanan na. At sa mga bagong customer na may mga freebies, palagyan nyo na ng screen protector ang inyong mga cellphone para mas maging matibay at protektado yung kanyang mga screen. Mahahanap nga pala ang shop ng PCC1 sa Avalos Street, corner Mabini Street, Umingan, Pangasinan. Kaya pumunta na kayo dito at bumisita. Open sila araw-araw. So ayan na nga.
ginagawa na nga ni Ate Girl yung paglalagay ng screen protector at success. As in successful, di ba Ate Girl? And at tuwang-tuwa nga si Aling Fiona sa kanyang bagong cellphone. Sabi niya, may sisirain na naman daw siya, di ba? Sa lista. Hi everyone! I am Glanimor Vallas Nardo, your home credit sales associate here in Umingan. We have branches here in Umingan, PCC1 and PCC2, located here in Public Market. Sa mga gusto pong mag-installment, look for me, Glanimor Nardo, na willing i-assist kayo for installment. Marami po kaming naka-zero interest with previous na po. Then, may 2 years device protection na din. Don't forget na mag-bring po ng one valid ID and the down payment. Thank you! At ayan, nakuha na namin ang aming cellphone at pwede na kaming umuwi dahil uulan na naman, sabi nga ni Aling Fiona ng maliit. Sana nag-enjoy ka sa panonood ng aming vlog. Bye!